Pag-ulang dulot ng Bagyong Florita, biyaya para silang magsasaka sa Pangasinan. Narito ang report. Atrasado na raw ng magtanim ng palay ang magsasakang sinik ng Mangaldan, Pangasinan. Umasa raw kasi sila sa tubig ulan bago nakapagsimulang magtanim. Naghintay kami ng ulan. Yung tubig na galing niya hindi pa gaanong dumadating. Kasi yung papunta sa aming bayan, hindi pa naayos ng niya yung sa panagsaraduan yung parang steel gate. Pero dahil dito, magiging atrasado rin ang kanyang pag-ani ng palay. Ang problema raw dito, baka abutan din ng mas malakas pang bagyo. Kung minsan maabutan ng bagyo, kaya alaswertehan na lang. Halos 100% ng nakapagtanim ng palay ang lahat ng magsasaka sa bayan. Karamihan din sa kanila, umasa lamang daw sa ulan para makapagpatubig sa kanilang sakahan. Kaya naman malaking bagay raw ang nararanasan ngayong pag-ulan para maging sapat ang patubig sa mga palayan. Ito po yung hinihintay nila na ulan na dapat kailangan ng kanilang pananim. So parang beneficial sa ating mga farmer. Pero ilang palayan din ang pinadapa ng bagyo, kabilang rito ang mga palayan sa Barangay Alitaya. Pero napakaliit na porsyento lamang naman daw ang naapektuhan ayon sa Municipal Agriculture Office. Sa ngayon, pinalalawak pa ang kaalaman ng mga magsasaka sa iba't ibang variety ng palay na akmang itanim sa kanilang lupa at lugar. Kasama si Jing Dakanay, Joan Punsoy, Balitang Amyanan.